Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Luca. Taong 1968, Bayugan, Agusan del Sur. Noong mga panahong ito, kasama siya ng kanyang ama sa pagbebenta ng ulam sa bayan. 10:00 hanggang tanghali nila ito ginagawa dahil sa ito ang labasan ng mga manggagawa at mga estudyante. Bagaman hindi gaano kalakihan ang kanilang kinikita, sapat naman ito para maitaguyod ang pamilya. Anya, 5 sila noong magkakapatid at tanging silang mag-ama lamang ang bumubuhay sa mga ito. Si Luca kasi noon pinuno, tumigil na sa pag-aaral, gawa ng batid niyang hindi ito para sa kanya. Kinakailangan din niyang magsakripisyo para sa kanyang mga kapatid upang matustusan ang pag-aaral ng mga ito. Kapag kasi pinagpatuloy niya ang kanyang pag-aaral, maaaring mahirapan ng sumunod ang mga kapatid niya dahil sa laki ng ginagastos ng kanyang ama sa kanya. Dagdag pa niya, kahit ika-6 na baitang lang ang kanyang natapos, aminado siya na kontento na siya sa kanyang mga narating. Ang mahalaga, marunong siyang magsulat ng pangalan at magbilang ng pera. Yun lang naman kasi ang kanyang kailangan, buhat sa ito lang ang nagagamit niya kapag nagnenegosyo sila. Nabanggit din noon ni Luca na maliban sa makapagtapos ang kanyang mga kapatid, wala na siyang ibang pangarap. Ito ang pangunahing rason kung bakit araw-araw patuloy na bumabalik ang lakas at pagnanais niyang umusad. At sa loob ng halos ilang taong pagbibenta nila ng ulam, naging maayos naman ang lahat. May mga problema man, madali nila itong nahahanapan ng solusyon. Akala nga niya noong mga panahong yon, ito lang ang magiging isipin niya, pero habang tumatanda at nagkakaroon siya ng kamalayan sa mundo, dito niya napagtatanto na maliban sa pagtitinda, meron pa palang ibang pinagkakaabalahan ang kanyang ama. Ayon kay Luca Pinuno, nagsimula ang lahat noong umuwi silang walang naibenta. Galit na galit noon ang tatay niya, kaya halos hindi niya na ito nakakausap. Bukod kasi sa wala pang gatas ang bunso nila, kapos din ang bigas na lulutuin nila. Kaya sa sobrang galit nito, napilitan itong gumawa ng bagay na hindi man lang nito pinag-iisipan ng husto. Walang sabi-sabi, bigla itong pumasok sa silid nilang mag-asawa at paglabas nito, meron na itong daladalang garapong may laman na pulang likido. Hindi niya mawari kung ano ito, ngunit pansin niya na parang may kahawig ito sa dugo ng tao. Dala ng kuryosidad, agad naman siyang napatanong dito kung ano ang gagawin nito sa bagay na yon. Ngunit sa halip na sumagot ang tatay niya, padabog lang itong naglakad patungo sa kariton kung saan naroon ang kanilang mga paninda. Paglapit naman ito rito, walang kaabog-abog nitong ibinuhos ang dala nito sa bawat putahe na nakabalandra sa itaas ng kariton. Habang binubuhos yon ng tatay niya, kapansin-pansin ang mga salitang binibigkas nito. Di niya yun gaanong naiintindihan, kaya naman para mas marinig pa ito lalo, napilitan siya ritong lumapit. Walang imikan, literal na purong pakikinig lang. Ilang minuto pa ang lumipas. Nang matapos na ito sa kanyang ginagawa, dito na nito tinakpan ang kanilang mga paninda. Hindi niya yun ginalaw sa buong magdamag, kaya naman inaasahan na noon ni Luca na panis na ang mga ito. Ngunit pagsapit ng madaling araw, nadatnan niya ang kanyang ama na kasalukuyan niyong iniinit. Walang kamoy-amoy ang mga ulam, animoy sariwa itong niluluto noong mga sandaling yon. Maya-maya pa, nang makalapit na siya sa kinaroroonan nito, doon na siya pasimpleng nagtanong dito ng, "Di ba tay, yan yung mga binibenta natin na hindi naubos kahapon? Bakit ho iniinit ninyo ang mga yan? Hindi ho ba dapat tinatapon na natin yan ngayon? May hirap na po. Baka dahil dyan, masira ang ating pangalan." Huwag kang mag-alala, anak. Hindi ako kumikilos ng ikakapahamak nating lahat.
Tingin mo, papayag kaya ako dyan sa mga iniisip mo? Ganong ito lang ang ating hanap buhay sa loob ng mahabang panahon? Dahil sa sinabi nito, wala na rin siyang nagawa kundi ang sumang-ayon. Nakakagulat man ang naging kilos nito. Alam niya sa kanyang sarili na kinakailangan niya itong tanggapin. Ilang minuto pa ang lumipas. Paglabas ng kanyang mga kapatid, minabuti naman niyang pumunta sa sala upang sabayan ng mga ito sa pag-aalmusal. Ilang oras pa ang lumipas nang maihanda na ng tatay niya ang lahat. Dito na sila nagsimulang maglibot ng paninda. Ayon sa kanya, na noong mga sandaling yon, inakala niya talagang normal na araw lang ito para sa kanila. Subalit lingid sa kanyang kaalaman na doon na pala magsisimula ang kalbaryo ng kanilang pamilya. Pagkaraan lang kasi ng ilang araw, lahat ng bumili sa kanila, tila bang hindi maiwasang hanapin yung mga paninda nilang nilagyan nito ng misteryosong bagay. Hanap yun ang hanap, tapos ang nakakapagtaka pa sa lahat, iritable ang mga ito sa oras na tinatanggihan nila ang mga yon. Nagiging agresibo na rin ang mga ito, sa puntong hindi na nito maiwasang pagbantaan silang mag-ama. Subalit sa kabila ng lahat ng yon, batid niya ang pagiging kalmado ng tatay niya. Hindi niya mawari pero kapag tinitingnan niya ito, pakiramdam niya alam na nito ang mga dapat nitong gawin. Dala ng kuryosidad, pinili niyang maging mahinahon at sa halip na mag-alala para sa kanilang kaligtasan, minabuti na lamang niyang pagkatiwalaan ang kanyang ama. Naniniwala siya na meron na itong naiisip na paraan kung papaano nito matatakasan ang kanilang problema. Isang gabi, nang mataong wala silang ginagawa, dito sila nag-usap ng masinsinan. Wala ito noong balak na kaharapin siya, ngunit dahil sa kanyang pagpupumilit, nagdesisyon itong makipag-usap sa kanya. Mabuti na lang talaga, medyo maayos ang kaisipan nito, kaya naman nagkaroon sila ng magandang talakayan. At sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, dito niya na unti-unting natanong ang tungkol sa nangyari noong mga araw na yon. Kahit kasi may katagalan na ito, sadyang hindi niya pa rin yun malimot-limot. Nang marinig naman ng tatay niya ang sinabi nito, bahagya itong napatahimik. Unti-unti, nawala ang saya sa mga mata nito at napalitan ng galit. Nang mapansin naman niyang seryoso na itong nakatitig sa kanya, minabuti naman niyang manahimik na. Alam niya kasi na kapag nagpatuloy pa ang kanilang pag-uusap, hindi malabong humantong ito sa argumento. Maya-maya pa, habang nakayuko siyang nakaupo sa harapan nito, doon niya na yun narinig na magsalita. Alam mo anak, sa mundong ito merong mga bagay na mas pipiliin mong wag nang malaman pa. Hindi birong inaalam mo mula sa akin. At kapag nangas ka, maaari kang mapahamak. Ngayon tatanungin kita, gusto mo pa bang malaman ang katotohanan ng iyong hinahangad? Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, nakaramdam siya ng matinding takot. Mag-iilang minuto rin siyang naging tuliro bago siya nagkaroon ng sagot. At sa pagtango niya mula sa tanong nito sa kanya, hindi na ito nag-aksaya pa ng oras na magsalita. Pagtatapat ng kanyang ama, hindi ordinaryong likido ang ibinuhos niya noon sa mga pagkaing ibinenta nila. Dagdag pa nito, nagmula ito sa kaibigan nitong mambabarang na nakilala nito sa lugar ng Iloilo. Ayon sa tatay niya, na noong mga panahong yun wala itong balak na tanggapin ito, ngunit dahil sa pamimilit ng kanyang kaibigan, napilitan siya na ito ay kunin. Mariin din itong inilahad na nung nakuha na niya ito, hindi niya binalak na gamitin ito. Ang nais niya, ibaon yun sa bahay niya at kalimutan na. Pero hindi yon ang nangyari. Ilang araw lang kasi ang lumipas matapos niya itong mailibing. Minalas siya sa lahat ng aspeto ng buhay niya. Hindi na rin siya noon gaanong makatulog,
Kaya naman napilitan na rin siya na ito ay hukayin. At pagkaraan pa ng ilang linggo na hawak niya ito, doon niya na napapansin ang mga nilalang na animoy pasimpleng nagmamasid sa kanya. Yon ang naging daan upang mapilitan itong lisanin ang lugar na kanyang pinagmulan. Pagkatapos naman itong mailahad ang mga bagay-bagay, nanatili pa ring magulo para sa kanya ang lahat ng rason nito. Sa dami kasi ng sinabi nito sa kanya, parang wala pa rin doon ang sagot na hinahanap niya. Dahil dito, muli siyang naglakas loob na magtanong muli upang malaman ang totoong rason nito. Pagkarinig naman ng tatay niya sa kanyang sinabi, dito na yon napabuntong hininga kasabay ng pagwika nito sa kanya ng, "Dugo ito ng mga itim na engkanto na tinatawag ng kaibigan ko na mga mangud. Hindi ito naninirahan sa mundo natin, pero sa mundo ng mga engkanto, empe-emperyo ang sakop ng kapangyarihan nito. Dinadaan nila sa dami ang kanilang lakas, kung saan kapag nagsasama-sama sila, literal na walang nakakatalo sa kanila. Makapangyarihan ng mga mangud pagdating sa pisikal na lakas, at lalong-lalo na sa espiritual nilang abilidad. Pero alam mo ba anak, kung ano mas kapaki-pakinabang sa kanila? Hindi ang kanilang mga lakas, kundi ang kapangyarihan ng kanilang mga dugo. Kaya nitong gawing makapangyarihang nilalang ang isang tao na may kakayahang gumamit ng kapangyarihan ng kadiliman. Ngunit ang kapalit ng ganoong kakayahan ay ang pagkakaroon nila ng pagnanasang kumain ng mga laman ng tao. O, kahalintulad sila ng mga aswang, ngunit malayo sila rito sa lahat ng aspeto." Dagdag pa nito na, kaya niya binigyan ng ganoong abilidad ang mga parokyano nila ay para gawing itong mga alipin. Nabanggit kasi noon ng kaibigan nito na sino man ang may hawak ng dugo, siya ang ituturing na Panginoon ng mga taong nabiyayaan niya ng lakas. Ayon pa sa kanyang ama, na wala itong ibang rason, kundi ang manilbihan nito sa kanila. Bukod kasi sa palagi itong kumukontra, pinaniniwalaan din itong sinisiraan pa nito ang mumunti nilang negosyo. Matagal na rin yung pinagtitimpian ng kanyang ama. Kaya naman nagdesisyon siyang gawin ito dahil sa punong-puno na rin siya. Matapos naman itong makapagwika, hindi na yon nakapagsalita, indikasyon na nabanggit na nito ang lahat ng bagay na kinakailangan niyang malaman. Nang mapansin naman yon ni Luca, napilitan na rin siyang manahimik habang pinag-iisipan ang lahat ng revelasyong inilahad ng kanyang ama. Ang kaso lang kahit anong gawin niyang pag-unawa, nanatili siyang bigo na makaintindi ng ibig ipahiwatig nito. Pagsapit naman ng sumunod na araw, muling nagpatuloy ang kanilang paghahanap buhay. Bagaman naiilang siya na kasama ang tatay niya, pinili niyang makisama upang hindi siya nito mapag-isipan ng kung ano. Hanggat maaari, sinubukan niyang gawing normal ang lahat. Pero pagdaan nila sa mga bahay ng mga taong biniktima nito, unti-unti na namang bumalik ang kanyang memorya ukol sa kanilang naging pag-uusap. Ilang minuto pa ang lumipas. Laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang kanilang mga kakilala na tahimik na nagmamasid mula sa pamamahay ng mga ito. Maya-maya pa, nagsimula na rin itong lumakad papalapit para pagpilahan ang kanilang paninda. Ayon kay Luca, hindi naman yun hinihinga ng tatay niya. Bagkus ang ipinapagawa niya rito ay pumila lang sa mga paninda nila. Marahil gusto nito na marami ang mga mamimili, kung kaya ito kumuha ng mga ganoong uri ng alipin. Nakakapagtaka man at hindi maintindihan, pinili niya itong pagbentahan na para bang wala siyang nalalaman. Ang kaso lang, habang tumatagal sa pamimili ang mga ito, napapansin niya na parang meron itong hinahanap na kakaiba sa kanilang mga paninda. Dahil dito, pinag-igihan niya ang kanyang pagmamasid hanggang sa dito niya na nakita ang pagsandok nito sa isang kalderong nakatago sa ilalim ng karton. Inakala niya na purong dumi ang nilalaman nito, ngunit pagsilip niya roon ng bahagya, dito niya napagtanto na pagkain din pala ang laman nito.
Nakakagulat man yung malaman, minabuti niyang magsawalang imik na animoy walang natuklasan. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nang masandukan niyo ng kanyang ama, agad naman yung tumahimik kasabay ng mabilis nitong paglakad papalayo. Hindi nagtagal, nang mabahagian na nito ang lahat, agad naman sila nitong tinantanan. Kalaunan, nang mawala na ang mga ito, tsaka pa lamang lumapit ang mga normal nilang parokyano. Habang takang-taka si Lucas sa mga nakita niya, yung kanyang ama nagpatuloy lang sa paninilbi dito na animoy wala man lang nangyayaring kakaiba. Di nagtagal, pagkaubos ng kanilang mga paninda, tsaka pa lamang sila umuwi, bit-bit ang kokonting ulam na natira. Duman pa ang mga araw, dito na nagsimulang matuwa ang tatay niya. Bukod kasi sa bumibilis ang pag-asenso ng kanilang negosyo, may mga pagkakataon na ring sobra-sobra ang kanilang pera. Literal na umaayon sa kanila ang lahat, hanggang sa dito na nabalitaan nila Luca ang tungkol sa mga kakaibang pangyayari sa baryo. Nag-ugat ang lahat ng yon noong minsang may nakaaway ang isa sa mga taong pinainom ng tatay niya ng dugo ng engkanto. Nanggagalaiti yun sa galit, kaya naman kahit sinong tao na nagtatangkang pumigil dito, agad niya yung sinusunggaban. Di rin niya yung tinatantanan hanggat hindi pa siya nito nilalayuan. At ang mas ipinagtaka pa noon ng marami ay yung kakaibang namumutawing lakas mula sa taong yun. Kahit kasi pagtulungan, mas nangingibabaw pa rin ang pisikal nitong lakas. Dagdag pa ng mga saksi na kakaibang ikinikilos nito na animoy may hahalin tulad mo sa isang mabangis na hayop na walang kinikilalang amo. Dahil sa pangyayari, dito na nagsimulang magkaroon ng mga agam-agam. Bawat isa sa mga taga-baryo, naniniwalang hindi normal ang taong yon, bagay na naging daan upang magdesisyon ng mga itong dumayo sa tahanan nito ng 10 oras. Komprontasyon lang sana ang magaganap, ngunit pagdating ng mga ito sa bahay, agad na bumungad sa kanila ang mga kakaibang nilalang na unang beses pa lamang nilang nakita. Lahat ng nakatira sa bahay na yon, nagkaroon ng iisang wangis, animoy naaapektuhan ito ng hindi pa nakikilalang pandemya. Pag-atungal naman ng mga nilalang, walang pagdadalawang isip nitong sinunggaban ng mga taong dumating. At sa isang iglap, nagkaroon ng pagpang-abot sa lugar hanggang sa humantong ito sa hindi inaasahang insidente. Sa halos 20 taong sumugod, 6 sa mga ito ang namatay. Yung 4 nawawala dahil sa dinukot umano yon ng mga nilalang. Kinabukasan, dito na pumutok ang balita. Marami ang nagulat sa ulat, ngunit may mangilan-ngilan ding hindi na nagtaka. Ayon pa sa mga ito, simula pa lang ang pangyayaring yon, kaya mas mainam na paghandaan nila ang mga susunod pa. Dahil kung magiging kampante sila, hindi malabong kahalintulad ng mga biktima ang kanilang dadanasin. Nang malaman naman yon ng lahat, hindi nito mapigilang mag-alala para sa kanilang mga buhay. At para makaiwas sa matinding panganib, di na muna nagsilabas ang mga ito. Ang buong akala kasi nila na yun lang ang mga nilalang sa baryo, subalit lingid sa kanilang kaalaman, marami pala talaga ang mga ito. At sa pagkakatanda noon ni Luca, 7 pamilya ang nabahagian ng kanyang ama ng dugo ng engkanto. Kung iisipin, hindi yun seryosong banta, ngunit naniniwala siya na dapat nila yung katakutan. Alang-alang naman sa kaligtasan ng kanyang mga kakilala, dito siya nagdesisyong komprontahin ang tatay niya. Naniniwala siya na kung nais niyang mapatigil ang mga nilalang, ito ang una niyang kinakailangang kumbinsihin. Dahil sa ganoong kaisipan, hindi siya nagdalawang isip na dumulog sa kanyang ama ukol sa problema. Kaso lang, imbis na pakinggan nito ang ibig niyang iparating, paulit-ulit siya nitong ipinagtabuyan. Kesyo, hindi niya kailangan makialam, alam niya ang kanyang ginagawa,
at kung ano-ano pang mga rason na talaga namang hindi tama. Dahil sa pangyayari, wala siyang nagawa kundi ang sumunod. Masakit man yun para sa kanya, pero alam niya na kinakailangan niya itong gawin upang maiwasan ang anumang alitan sa pagitan nilang dalawa. At imbes na mangialam pa, itinuon niya ang kanyang wisyo sa pagmamasid at paghahanap ng kasagutan gamit ang sarili niyang abilidad. Naniniwala siya, hindi totoo na walang pakialam sa mga ito ang kanyang ama. Di kasi yun ganong tao at maaaring may mga naiisip na rin yung plano. Umaraw man o gumabi, matyaga niya yung binantayan hanggang sa sumapit ang huling kabilugan ng buwan. Ayon sa kanya, bandang 10:00 na ng gabi nung lumabas ito ng nag-iisa. Wala itong dinalang sulo o kahit na anong makapagbibigay liwanag sa kanya. Malakas din ang kutob noon ni Luca na kaya ito kampanteng lumabas ay dahil sa inakala nito na tulog na ang lahat ng kanyang kapamilya. Pagsarado naman ito ng pinto, nagmamadali siya roong lumapit. Maya-maya pa, nang makalabas na siya, agad naman niya itong naabutan sa gilid ng kalsada. Nagmamadali yung naglakad noon patungo sa kakahuyan. Animoy hindi alintana ang kadilimang namumutawi sa paligid. Pagpasok naman ito sa madilim na bahagi, dali-dali naman niya yung sinunda ng palihim. Bagaman may naghahalong takot at kaba sa kanyang katawan, hindi niya ito gaanong pinansin, buhat sa tindi ng kanyang pagmamalabis na malaman ang totoong nangyayari. Hindi nagtagal, pagdating niya sa likurang bahagi ng kakahuyan, doon niya nakita ang bawat miyembro ng pamilya na pinainom nito ng dugo ng engkanto. Lahat naroon, kasama ang kanilang mga anak, magulang at mga malalapit na kadugo. Dagdag pa niya na nadatnan niya ang mga ito na nakaupo sa damuhan habang nakapikit ang mga mata. Sa unang tingin masasabi mong natutulog ang mga ito. Ngunit kapag lumapit ka rito, doon mo maririnig ang mga engkantasyon na kanilang binibitawan. Dahil sa pangyayari, doon niya naramdaman na parang meron itong binabalak na hindi kaaya-aya. Kung siya lang din ang masusunod, gusto niya na noong umalis sa lugar, pero sadyang hindi niya kayang talikuran ang bawat katotohanang naghihintay kung sakali mang pipiliin niya pang magtagal. Ang ganoong pagmamalabis ni Luca ang naging daan upang matuklasan niya ang lahat ng sikreto ng tatay niya. Kalahating oras lang kasi ang lumipas matapos niya itong matuklasan. Dito niya nasilayan ng sarili niyang mga mata ang pagpapalit anyo ng mga taong pinainom ng dugo ng tatay niya. Halos ilang segundo lang ang kinakailangan ng mga ito bago nito matupad ang mga anyo na kanilang tinatago. Paglalarawan niya rito, meron itong mga pakpak na animoy sa paniki at mga mukhang hindi nalalayo sa itsura ng baboy ramo. Kapansin-pansin din ang pagkulay itim ng mga balat nito na bahagyang kumapal, animoy nagsisilbing isa sa mga depensa ng nilalang. Matapos naman itong makapagpalit anyo, para naman itong mga baliw na nagsisihiyawan. May umaatungal, umiiyak, humihingi ng tulong at kung ano-ano pang nakakabaliw na ingay. Maging siya nga noon, hindi maipagkakailang nasisiraan na rin ng bait buhat sa kanyang mga naririnig. Ngunit sa kabila ng lahat ng yon, nanatili siyang walang magawa. Naniniwala kasi siya na sa oras na matunugan siya ng mga ito, hindi magiging maganda ang aabutin niya sa tatay niya. Ilang minuto pa ang lumipas, bahagya namang binalot ng katahimikan ang buong paligid. Pagbaling niya ng tingin sa mga nilalang, napansin niya itong bumalik sa kanilang pagkakaupo, indikasyon na merong sasabihin ang kanilang Panginoon. Dahil dito, dahan-dahan naman siyang napatingin sa tatay niya na kasalukuyan noong nakatayo sa harapan ng mga ito. Sa estado noon ng kanyang ama, tila bang napakalayo na nito sa dati nitong pagkatao. Bukod sa palagi lang nanlilisik ang mga mata nito,
tila bang meron itong binabalak na hindi nila magugustuhan. Hindi naglaon nang magsimula na itong magsalita. Dito na siya nagulat sa mga bagay na kanyang narinig. Alam niya na hindi ganon ang tatay niya, kung kaya't pinagdudahan niya na merong masamang espiritu na nakasapi sa katawan nito. Mga kapatid, ito na ang araw na ating hinihintay. Humayo kayo at magbigay ng takot sa maraming tao. Hinding-hindi natin sila papatawarin. Dahil sa kanila, kung kaya't nabulabog ang ating lahi. Ngayong gabi, dalhin niyo sa akin ang mga taong nagkaroon ng malaking papel sa mga pangyayaring ito. Sigaw ng tatay niya na agad namang sinang-ayunan ng mga nilalang. Matapos nitong makapagwika, isa-isa na nitong ibinuka ang kanilang mga pakpak kasabay ng dahan-dahan nitong pagkumpas. Di nagtagal, pag-angat ng mga ito sa lupa, mabilis nitong tinahak ang kalangitan hanggang sa tuluyan na itong naglaho sa kanyang paningin. Pagbalik naman ng katahimikan sa paligid, laking gulat na lamang niya nang marinig niya ang kanyang ama na magsalita. Luka, lumabas ka na dyan. Alam kong nandiyan ka. Dahil sa sinabi nito, bigla naman siyang nakaramdam ng takot. Hindi kasi nito akalain na natunugan pala nito ang kanyang pagmamasid. Maya-maya pa, nang mapagtanto naman niyang wala na silang magagawa, doon na siya napilitang lumabas. Kinakabahan man sa maaaring mangyari, patuloy pa rin siyang nanalig sa kabutihang nasa puso ng tatay niya. Pagharap nilang dalawa, sa halip na magalit, tinapik lang nito ang kanyang balikat habang nagsasalita. Balang araw anak, maunawaan mo kung bakit ko ito ginagawa. Sadyang may mga tao dito sa mundo na kahit anong kabutihan ang ipakita mo, para silang mga ulupong natutuklaw kapag may pagkakataon. Ang mga ganoong uri ng tao ay dapat mailibing ng mas maaga sa lupa upang hindi na sila pamarisan ni numan. Kung hindi lang sila nangialam, hindi magiging ganito ang sitwasyon. Nang marinig niya ang sinabi nito, bigla siyang nakaramdam ng matinding kilabot sa katawan. Alam niya sa kanyang sarili na hindi nagsisinungaling ang tatay niya, kaya naman dito niya naunawaan na nakahanda itong pumatay para lamang maprotektahan ang kanilang mga paniniwala. Dahil sa pangyayari, pinili naman niyang manahimik habang maiging pinakikinggan ang lahat ng bagay nitong sinasabi sa kanya. Makalipas pa ang ilang minutong pag-uusap, pagtahimik ng tatay niya, sakto naman ang pagrinig nila sa mga nilalang na lumilipad sa himpapawid. Akala nga niya nung una, malalaking ibon lang ang mga ito, pero habang tumatagal, napagtatanto niyang hindi yun ang mga tipo ng hayop na pangkaraniwan lang niyang nakikita sa paligid. Pagtingala niya kasi sa mga ito, bumungad sa kanya ang mga nilikhang nilalang ng tatay niya. At habang papalapit ito sa kinaroroonan nila, dito niya nakita ang mga tangan-tangan nitong mga biktima na kanina pang hindi magkamayaw sa pagsisigaw. Halos karamihan sa mga ito mamatay-matay na sa pagmamakaawa, ngunit walang kahit isa sa kanila ang nabigyan ng ikalawang pagkakataon. Bawat isa kasi sa mga taong yon, may malaking papel sa nangyaring kaguluhan sa kanilang lugar. At ang mga ito ay nahatulan na ng kamatayan bago pa man nila yon tuluyang madakip. Paglapag naman ng mga nilalang sa lupa, dali-dali naman nila itong pinakawalan. At para naman hindi makalayo, tinigalpo nila ito ng tinigalpo hanggang sa mawalan na ito ng kakayahang kumilos. Matapos naman nila itong may isa katuparan, dito na nagsimulang lumapit ang tatay niya para usisain ng maigi ang kanilang mga biktima. Matapos naman itong makumpirma na yun nga ang mga taong kanyang pinapakuha, ora mismo pinabalatan niya ito ng buhay sa kanyang mga alagad. Nang marinig naman yon ng mga nilalang,
Dali-dali naman itong sinagpang ang mga biktima hanggang sa mabalatan na nila ito ng buhay. At nang maisakatuparan na nila ito, dito na nila yun kinain kahit patuloy pa rin yung sumisigaw buhat sa matinding sakit na kanilang nadarama. Tumigil lang din ang mga ito nung nakuha na ng mga nilalang ang mga laman loob nilang pangunahing nagbibigay sa kanila ng buhay. Nang masipat naman niyang patay na ang mga ito, halos hindi pa rin niya gaanong maunawaan ang mga nangyayari sa harapan niya. Pakiramdam noon ni Luca, lahat ng kanyang nakikita ay hindi totoo, na para bang isang panaginip lang ang mga ito. Subalit, kahit ilang beses man niyang talikuran ng katotohanan, paulit-ulit itong bumabalik. Ayon sa kanya, na kung hindi siya inilayo ng kanyang ama sa lugar na yon, paniguradong masisiraan siya ng bait kinabukasan. Mabuti na lang talaga, natakasan niya ang ganoong karamdaman, kaya kahit papaano nasa katinuan pa rin siya pagkatapos nito. Dagdag pa niya na, inakala niya na yun na ang huling pagkakataon na gagawin niyo ng tatay niya, ngunit ang hindi niya alam, ito pa lang ang simula. At para magawa nito ang lahat ng kanyang pagnanais, nagdesisyon niyong talikuran na ang kanilang pamilya. Masakit man yun para sa kanya, alam niya sa kanyang sarili na wala siyang magagawa. Bagaman hindi niya maisip ang buhay nila na wala ito, pilit siyang nagpakatatag, alang-alang sa kanyang mga kapatid. Lumipas ang gabing yan. Ito na ang naging huling pagkakataon na masilaya niya ang kanyang ama. Ilang ulit man nila itong hinanap sa lugar nila, sadyang hindi na nila ito matunton, animoy pinagtataguan sila nito. Katagalan, nang masanay na sila sa ganoong sitwasyon, tumigil na sila sa paghahanap. Ito na rin ang naging dahilan ng kanyang mga kapatid upang magalit at kamuhian ito. Gayunpaman sa kabila ng lahat ng iyon, naunawaan niya ang naging rason ng tatay niya. Alam niya na hindi ito pwedeng manatili sa kanila dahil sa may responsibilidad ito bilang pagiging Panginoon ito ng mga aswang, na ang naging ugat lang ay ang pag-inom nito sa dugo ng engkanto na nasa lahi ng mga mangud.